Ikaw, anong trip mo? Naku, Lord, patawad! Lord, patawad kung hindi ko muna yayayain sa aking kasal ang mga marites at ang mga maritos. Maritos? Asawa ni Marites, bakit? Di ko na muna sila i-invite sa aking kasal dahil mahilig lang naman silang mag-Sharon. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan na daldala ng atleta, DJ Marathon. O, baka akala mo ikakasal na ako Di yun ganon. Ganito kasi yun. Hapon kasi, din since nagsimba ako, nakarinig ako kay Father ng sermon tungkol sa kasal. O ano nga ba ang kahalagahan ng pagpapakasal? At hindi dapat ginagawang biro ang pagpapakasal. Ikaw ba'y minsan, alam mo sabi ni Father Beef kahapon, meron daw ibang nagpapakasal dahil nasabi ng mga magulang, dati raw usong-uso yung mismo yung tatay ang mamimili dun sa yung mga magulang mismo ang mamimili at magtutugma ng dalawang couple. Pero ngayon ba, pwede pa ba yun? Parang kung ako, personally, parang hindi ko naman hahayaan yung magulang ko mamili ng ipapartner sa akin. Diyos ko, mahirap naman yun. Alam mo yung, sige, kakasal kayo, pero hindi mo naman mahal yung tao. Parang hindi ko naman trip yun. Pero syempre, Bermans ngayon, usapang kasal tayo. Tantanan muna natin yung mga politika na yan. Diyos ko, pinapaikot-ikot lang naman tayo ng mga, ay! Eto na lang, since alam ko naman na meron kang kakilala or baka ikaw mismo, ang medyo nasa loving season ngayon. Yung mga tipong handang-handa ka ng magpasakal. Ay, kasal. Sa kanya na matagal-tagal mo naman talagang pinlano. At sa pagpaplano mo, minsan ba napaisip ka, ano bang mas trip mo? Trip mo ba nga ng simple-simplihan lang na kasal? O trip mo yung mga extravaganza, fabulous, fantastic na kasal? Oo, maraming ganyan. Nakakatuwa nga kasi iba't ibang pamahiin o iba't ibang mga kulturang meron ng Pilipino ngayon. Uso-uso. Sa atin pala nagmula yung kasal na sinasabitan ng pera, ano? Parang maganda rin yun. Tapos yung magpapagawa ka ng mga ilang patong ng cake. Tapos yung laman ng ibang cake, yung mga first layer, styrofoam. Bakit tipid? Pero sige nga, matanong nga kita. Ano bang trip mo? Simple lang, nakasal? O gusto mo yung medyo expensive o extravagant? Well, parehas din naman maganda yan. Bigyan kita ng hahatulan. Hahatulan? I-drop natin kung ano ba yung mga kagandahan at mga katsakahan na ganyan. Maya-maya. Kasi alam mo, sa panahon ngayon, mahirap naman gastusin mo yung pera mo sa mga bagay na alam mong sandlit lang. Ako hindi pa naman po ako kinakasal ha. Sabi ko sa'yo, 25 years old lang ako. Pero isa sa mga maiyahan tulad ko dyan na mga special moment ng isang tao, yung aking debut. Yung nag-debut ako ng 18 years old, hindi rin po ako naghanda. Oo, sabi ko simple-simplihan lang. Dadautin din naman yung handa ko. Ano ba yung marathon? Hindi ba masarap yung handa mo? Wow! Ikaw na nga in-invite, tapos ikaw pa reklamador. Diba? Kaya ikaw, mamaya i-jot down natin yan. Tignan natin yung pinagkaiba ng bonggang kasal tsaka sa nga simpleng kasal para hindi ka masyadong mahirapan mag-budget. Wala ba ngayon, naghihintay ka? Sabayan muna natin tong Feel Good Music ngayong Feel Good Monday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio.